Hello at maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Sa videong ito, gagawa tayo ng anti-stress ball na gamit ang Play-Doh at ito ay magandang alternative sa Orbeez ball, anti-stress ball. So, itong gawa sa Play-Doh ay di kasing lambot nung gawa sa Orbeez ball kasi parang jelly yon, pero mas magaan ito kaysa dun sa isa. At ang maganda rin dito ay iba't ibang mukha na pwede mong gawin dahil ito nga ay isang emoji. So, nakakatuwang tignan yung mukha niya habang pinipiga-piga mo ito. So, kailangan natin ng balloon na preferably yellow dahil ito ay emoji. At kailangan natin ng Play-Doh at marker. So, pwede kayong gumamit ng red marker pero para sa akin, gusto ko rin itong black. So, first ay i-knead muna ang dough or clay na ganito. Tapos ay gawin itong maliliit na piraso. Ayan. So, gagawin natin itong maliliit na bola o parang mga sausages at unti-unting ipasok natin sa balloon. So, ayan. Gawin nating maliliit o parang sausage. Okay, so andito na lahat ng Play-Doh sa loob at ayusin lang ang pagkalagay nito sa loob ng balloon. So, stretch yung balloon para bumaba yung ating Play-Doh at gumawa ng knot dito sa dulo para isara yung balloon. So, ayusin din yung kanyang hugis kasi di pahaba ang mga emojis. So, dapat medyo round o oval ito. Ayan. So, tapos ay drawingan na natin ng mukha. So, ito yung mga mata niya. Okay. Ayan yung mga mata. Tapos, yung kanyang bibig. Ayan. At nakasmile siya. So, patuyuin ng mabuti yung ink at pagkatapos nito matuyo, syempre ay pwede nang laruin ito. So, ayan o, medyo natanggal yung marker. So, naglighten ito. So, ito ay talagang napakagandang alternative sa paggawa ng anti-stress ball. So, masarap ito sa kamay at sobrang nakakatuwa ito. So, napakadali rin itong gawin at hindi rin ito masyadong mahal. So, kung nagustuhan ninyo ang video na ito, ay syempre bigyan nyo kami ng thumbs up. At para sa mas marami ko pang mga videos, ay mag-subscribe lang sa aming channel at ibahagi ang mga videos namin sa inyong mga kaibigan. So, hanggang sa muli, paalam!